Hello mga Inyens, mga Inyens, no, magandang hapon po sa lahat, no. Araw ng ano mga Inyens, no, araw ng Sabado, no, May 17 mga Inyens, no. 5 araw, no, natapos na yung election, May 12. Ngayon mga Inyens, so unang vlog natin is yung top 42 ng probinsya ng Pangasinan, no, at yung pangalawa naman is top 42 sa probinsya ng Tarlac. Ngayon mga Inyens, yung probinsya ng ano, ng katabi ng Pangasinan naman, isa sa katabi niya is Nueva Ecija. I-vlog ko mga Inyens, no, kung ilan yung boto ng top 42 na senator ng probinsya ng Nueva Ecija. Ito mga Inyens, no, nanguna pa rin si Bam Aquino, no, parang sa Pangasinan, Tarlac, probinsya, nanguna si Bam Aquino. Ganito din sa probinsya ng Nueva Ecija, nanguna si Bam Aquino. Ang boto niya mga Inyens is 559,982. Sumunod si Tito Soto, 481,037. Pangatlo si Senator Bongo, 478,648. Pang-apat si Erwin Tulfo, 453,418. Pang-lima si Ping Lacson, 445,179. Pang-anim si Lito Lapid, 412,144. Bong Revilla, 395,820. Kiko Pangilinan, 389,074. Benhor Abalos, 384,654. Pia Cayetano, 364,747. Amy Marcos, 354,510. And pang-12, Bin Tulfo, 354,118. Ayan po ang top 12 ngayon, no, sa probinsya ng Nueva Ecija. Bam Aquino, Tito Soto, Senator Bongo, Erwin Tulfo, Ping Lacson, Lito Lapid, Bong Revilla, Kiko Pangilinan, Benhor Abalos, Pia Cayetano, Amy Marcos, and Bin Tulfo. Pang 13 mga Inyens, no, Senator Bato de la Rosa, 313,432. Willie Revillame, 311,499. Rodante Marcoleta, 306,266. Abby Binay, 296,649. Colonel Busita, 295,196. Camille Villar, 270,948. Manny Pacquiao, 254,637. Heidi Mendoza, 217,768. Doc Willie Ong, 181,653. Francis Tolentino, 176,177. Gringo Hunasan, 158,714. Luke Espiritu, 151,620. Philip Salvador, 120,267. TD Casino, 106,093. Top 27 mga Inyens, no, Danilo Ramos, 102,935. Arlene Brusas, 101,620. Ronel Arambulo, 95,785. Lisa Masa, 94,175. Attorney GB Bondok, 93,826. Leo Di Guzman, 93,161. Attorney Suni Matula, 85,672. Attorney Vic Rodriguez, 82,659. Franz Castro, 76,715. Ariel Kirubin, 71,937. Raul Lambino, 60,581. Attorney Angelo Di Alban, 59,340. Roberto Balon, 55,533. Ang top 40 mga Inyens, no, GB Hinlo, Attorney GB Hinlo, 50,091. And top 41, Doc Martis Mata, 49,703. At top 42, Pastor Apollo Kibuloy, 43,801. Ayan po mga Inyens, no, sa probinsya ng Nueva Ecija, ang top 42 ng senador mga Inyens, no. Si Attorney JB Hinlo, top 40, Doc Mata, 41, 42, parehas po sa probinsya ng Pangasinan at probinsya ng Tarlac. Ang no, resulta to ng ano mga Inyens, no, sa ABS-CBN. Pwede kayo mag-research sa TV5 o kaya sa GMA, no. Okay mga Inyens, no, salamat sa panood. God bless everyone. More power, keep safe, sana sa buti kayong kalagayan. Bye bye mga Inyens.